I wanna let you down the bed of roses. You're live. Mr. Jaden Migalab, shout out Mr. Jaden. Ayan. Hindi ako nakapag-live yesterday or last night kasi walang kuryente. Ngayon lang dumating, tanghali na oh. 7:41. Ngayon lang dumating yung internet. Grabe ang internet dito sa probinsya. Ang kuryente. Kaya gumana. Ayan, good morning Mr. Jadin Lala Migalab, shout out. Ayan, kailangan natin ng music. Kailangan natin ng music. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Bakit parang nawala yung music niya? Ayang palatandaan na love, Miguel Love, shout out. Kaupin ko lang. Walang kuryente. Ngayon lang dumating. Ayan, Lalab Miguel Love, shout out. Pang palatandaan. Thank you so much. Lapagan na. Yan, mag-ano pa ako ng music. Ayusin ko yung music. Yan ang palatandaan, Miguel Love, shout out. Tanghal, dapat kanina pa ako nag-start, kaso lang walang kuryente. Ayan, ang palatandaan ng baba ng bahay, mga lads, kain tayo ng noodles. Ayan. Nagluto ako ng noodles. Kain tayo. Kain tayo palatandaan, lalam, ng noodles. Ayan, breakfast. Kasi walang kuryente. Kagabi, grabe, hindi makatulog. Grabing init dito. Walang kuryente. Kain. Lagyan ko ng itlog yung noodles.
Ayan, kain tayo dyan. Kain tayo mga lalabs. Ayan, palablab po ako na kapin. Nag-breakfast na ba kayo? Okay. Ayan, kain lang tayo mga lalabs. Wait lang. Ayan, may premiere ka pala. Kailan tong premiere mo? Mamayang 8. May premiere ka pala, lalabs, oy. Ang palatandaan. Asawa kong aswang. Oh my God. True story. L3, Migalab, shout out. L3. Ayan, L3 lalab, Migalab, shout out. Hello everyone. From L3, thank you so much, L3. My workout from L3. Ayan, thank you so much, lalabs. Boss, yes. Let's eat. Ano, L3, I am eating. I am eating noodles. Noodles, I put egg with egg. See, I am eating. Rocky Vlogs, Miguel, shout out. Kain tayo, lala. Kain tayo ng noodles. Ayan. Please keep it simple. Survival, Miguel, shout out. And Rocky Vlogs. Ayan. Thank you so much, everyone. Thank you so much. Kain lang tayo, kain. Ayan, magsikapian muna kayo mga lalabs. 7:50 in the morning, Philippine time. Ayan, for Melon in the house, Miguel Love, shout out. Madam Love Channel, Miguel Love, shout out po. Ayan. Ngayon lang, madam, nagka-kuryente. Lagi na lang walang kuryente.
Maghapon kahapon. Kaya late yung aking live. Patamsak please. Ayan. Ayan, tamsakan po natin love channel mga lalabs. Hello. Sige, patamsakan natin yan, madam. Ayan, patamsak. Burnout ba dyan sa inyo lagi? Oo, madam, grabe. Burnout maghapon kahapon. Tapos, dumating ngayon lang. 7, dumating? 7:30. Ayan, 7:51 na. Lagi na lang ditong walang internet. Pag umulan, madam, love channel, wala talagang koneksyon. Walang kuryente. Nakakaasar. Kaya kanina naggalagala. Madam Ara, may galab, shout out. You know the sun is shining, coffee yet. Madam Ara, may galab, shout out. Kaya kagabi napakainit, hindi ako makatulog. Panay paypay. Magdamag. Doon nga ako natulog sa sahig. Ay, panay paypay. Grabing may lamok pa. Nakakainis laging burnout. Oh, madam, nakakainis talaga. Yung kagabi nga magla-live sana ako, 'di ba na-open ko na siya. As in pagkabukas ko nag-shutdown, wala na. Iwan ko dito sa probinsya namin, ganito siguro dito. Walang pagbabago. Kung hindi mawalan ng kuryente, walang connection ng wifi. Oh my God. Love connected from Kiss Keep It Simple Survival. Ayan, thank you. Hindi na nga maayos, Madam Love Channel, yung channel ko. Bumagsak yung yung WH, tapos yung subscriber naka-down lahat. Suada. Naka-down lahat. Hindi ako nakakapambanana ng maayos nito. 200 plus lang yung ko, WH. 250 ata. Mga nalabdan na po ba kayo sa nakapin kay Palatandaan? Patamsak naman po kay Palatandaan. Ayan yung kanyang premiere. Premiere. Ayan, may premiere pala to. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Premiere. Ayan, palablab naman po ako sa premiere ni Madam Love Channel mga lalab. Tamsak lang, sapat na. Ayan. Tamsakan po natin yung nakapin. Make sure you eat breakfast. Yes, I am eating breakfast. Skip it, yeah. I am eating noodles. Ayan. Kain ako ng noodles, madam. Pamkan Mendoza, lalab, migalab, shout out. Anong oras sa sa Dubai? Las 4. Pamkan Migalab, shout out. Good morning. Dubai time. Daan lang sis, pasok na sa work. Sige, mag-ingat ka, Pamkan lalabs. Ingat ka sa iyong biyahe. Ayan. Alas 4 pa lang sa Dubai. Bam, bam. Bam, bam, bam. Ayan, patamsak po. TikTok viral, Migalab, shout out, tusok. Ayan, si Madam Love Channel. 10 a.m., July 10. Ngayon ba to? TikTok viral, Migalab, shout out.
Ayan, Netski 21 Vlog, mega love shout out. Lalab Netski. Ayan, premiere. Tamsakan po natin yung mga premiere mga lalab. Daming may premiere ngayon. Ayan. Ang palatandaan, ayan, lablabin po natin. Ibaba ko pala yung premiere mo palatandaan. Wait lang. Bibi, tapos ka nang kumain? Mga lalab, patamsak naman ako sa ibinababa kong bahay mga lalas. Premiere, ayan, si palatandaan. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Dan Love Channel from palatandaan. Wala, ano yun? Eh, lablabin po natin palatandaan mga lalas. May premiere po si palatandaan. Lablabin natin mga lalas. Ba't di ko na copy paste to, kainis? Kuya Pits TV, mega love shout out. Ayan, hello po. Kuya Pits, mega love shout out. And mga lalas, balablab naman sa binababa kong bahay mga lalabs. Ayan, palatandaan may premiere. Nagbaba pala siya ng bahay. Netski 21 Vlog Dan Tamsak from ang palatandaan. Ayan, patamsak din po kay Love Channel mga lalas. May ano po premiere din. Ayan po yung nakapin. Netski meron ka rin ano. Tamsakan natin yan lalas. Wait lang. Premiere din. Ayan, meron din si premiere si ano, Netski. Tamsak ayan, Madam Netski. Ang laki ng bahay mo, sana all. Ayan, palablab po ako mga lalams. Ang palatandaan, Love Channel, Netski 21 Vlog. Ayan, may premiere po. Ayan mga lalats, yung mga binababa kong bahay, palablab din po ako mga lalams.
Ay, mga lalas palablab naman ako, mga lalas palablab. Ayan yung mga binababa kong bahay. Harang usa bago tusok from Johnny Bravo Official. Ayan. Johnny Bravo, mega love shout out. Salamat sa patusok mo dyan. Ayan. Love Channel Pulpak Idol from Kuya Pets TV. Ayan. Madam Love Channel, dan po si Kuya Pets. Ayan, tusok na, salamat sa patusok mo, Love Johnny Bravo. Thank you. Ayan. Bikulan ng Uragon po nagbaba ng bahay. Bikulan ng Uragon, tamsak dan. Kuya Pets. Ayan, salamat po Kuya Pets sa patamsak. Maraming salamat. Ayan, ubusin ko lang yung noodles ko. Malamig na. Ayan, ubusin ko lang to. Lumamig na. Kain tayo mga nalab noodles. Tapusin ko lang. Kain tayo. Kain tayo mga lalabs. Pamahaw na hos, oo. Noodles. Lagyan ko ng itlog. Yan, tapos na. Tayo ng tubig. Ayan. Busog na si host. Ayan, pamahaw Johnny Bravo. Nagkape ka na ba, Johnny? Nagpamahaw ka na. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. 2 million. Madilim. Sige, tambay lang sa kukay mahinapon na pod, ah. Nasaan ka bang lugar, Johnny Bravo? Nasa ibang lugar ka ba? Johnny Bravo? Nasa ibang bansa ka? Ayan, John Agustin June. Mega love shout out. Tamsak dan host. Good morning. Ayan, good morning, lalabs. June Agustin.
Almusal ho. Sige lalas, almusal ka lang dyan. Tapos na ako. Nag-noodles ako, saka egg. Ayan. Niluan ko ng kunting rice. Ayan, meron ka ng jacket, Jun Agustin Vlog. Almusal. Galab, shout out, Jun. May jacket ka na. Salamat. Magkape-kape muna tayo, pero alas 8 na eh. Ano yan, Nus? Lugaw? No, hindi lugaw. Noodles. Noodles lalab. Beef. Ayan, 4 million in the house. Miguel Lab, shout out. Buti nakikisama yung connection ngayon. Kasi magdamag walang kuryente mga lalags. Grabing init. Nangyari dito. Nawala yung ating music. Kailangan ko ay ang tulad mo. Alam kong kailan. Pamahaw taos og saging na ay ginamos kalami ba sarap yan? Oy, ginamos. Sana yung music ko ay. Sarap yan, ano, John? Pahingi. Ayan, 4 million in the house. Miguel Lab, shout out. 4 million. Luzrin Talyedo, good morning everyone. Luzrin Lala, Miguel Lab, shout out. Ayan, nagkape ka na, Luzrin. O kakakain ko lang, busog si host. John Agustin dan sa bahay mo from Luzrin. Talyedo, ayan, John Agustin. Pabalikan na lang po lalad si Luzrin. Dan na sa'yo, salamat. Ayan, si Luzrin, nagbaba ng kanyang bahay, Luzrin. Lablabin po natin mga lalad si Luzrin. Ayan. Luzrin, baba ka link. Ayan, nagbaba na siya, June. Magkasunod lang kayo, nasa taas mo. Ayan, magkasunod lang kayo ni Luzrin Lalab, June. Mga ilang araw na, hindi talaga mag-isang buwan na ako dito malapit na. Hindi maayos yung aking live. Kasi yung aking internet. Johnny Bravo dan pulpak sa bahay mo from Kuya Pets TV. Ayan, 2 million in the house. Miguel Lab, shout out. 2 million. Shalalalala. Tatatat.
Los Rentaliado dan Pulpak with Bell All from John Agustin. Ayan. Los Rentaliado, ayan. Dan sa'yo si John Agustin Lalaws. Taga-asa ka di ay host. Nasa ano, Lala? Bicol. Taga Bicol ako, Lalabs. Nasa Bicol ako ngayon. Nasa Bicolandia. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. 3 million in the house. Thank you so much. Ayan, Los Renaliado, nagbaba ng bahay. Los Rin. Kuya Pet, Los Rentaliado dan sa Pulpak sa'yo, idol. Ayan. From Kuya Pets TV. Ayan, Los Rinlalab dan sa'yo si ano, si Kuya Pets. Pabalikan na lang po, salamat. Ayan, lang siya, Dida. Nagmuni-muni si Maui. Nagmumuni-muni. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. Thank you so much, 4 million in the house. Manood ka da. Like po yung video ko. I live. Ano yung cellphone mo? Ha? Saan ka nanood? Ha? Ano pinanood mo? Ayan, DBN Vlog. Miguel Love, shout out, Lalabs. DBN. Miguel Love, shout out. Ayan. Jenny Bravo dan sa bahay mo from Los Rentaliado. Ayan. DBN Lalab, Miguel Love, shout out. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. DBN, salamat. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Dan sa nakapintamsak from DBN Vlogs. Ayan. Madam Love Channel. Dan po si DBN, Madam. Pabalikan na lang po. Maraming salamat. Butter shrimp, 671 pa pala to. Si DBN Vlogs. 671. Butter garlic shrimp with oyster sauce. Yummy.
Debbie, nasa bahay mo ako, Debbie, na pinapanood ko yung ano, shrimp mo. Butter shrimp. Ayan, sarap ng butter shrimp. Projectionist, Mega Love, shout out. Projectionist. Oh, sarap naman ng butter shrimp na yan. Thank you, host. Ayan. Ayan, tamsak from projectionist. Johnny Bravo nagbaba ng bahay. Baka silang balik agad from projectionist, mga lalas. Sarap ng shrimp. Dito kasi mga lalas, ang mahal ng shrimp. Dito sa ano, probinsya ang mahal. Johnny Bravo nagbaba ng bahay. Projectionist dan sa'yo, tamsak. Ayan. Los Rentaledo dan Pulpa Clothes from projectionist. Ayan, sarap ng shrimp. Yummy, ano, butter garlic shrimp. Wow. Noted. Ayan, from projectionist, noted. Kapitan Remix Vlog, Migalab, shout out. Tamsak host. Ayan. Lalab projectionist, Kapitan, salamat sa patamsak. DBN, nagbaba ng bahay. Bahay mo daw, Lods, from projectionist. Please no escape the harang from Kapitan Remix Vlog. Sir Jim Gaming, tamsak. Migalab, shout out. Sir Jim. Ayan, Sir Jim, nagbaba ng bahay. Ayan, DBN, pinapanood ko pa yung ano mo, shrimp. 672 sa bahay mo, DBN. Vlogs, ayan. Sir Jim Gaming dan sa'yo, tamsak. Ayan, 7 million daw, Migalab, shout out. Patamsak naman pa ako nakapin, mga lalabs, love channel. Muni na yung LV channel host, salamat. Ayan. Alhamdulillah, congratulations. Ayan. Ano ka na, sasahod ka na. Waiting ka na ng ano, Google Pin. Kailangan mo munang maka $10 bago ka mag-apply ng ano, Google Pin. Para padala na sa'yo ni Lolo yung ano mo, Google Pin mo. Los Rentaledo, nagbaba ng bahay, Los Rin. Ayan, 5 million in the house, Migalab, shout out, 5 million. Yes po. Ayan. Congratulations, Kapitan. Sasahod ka na soon. You become rich soon, rich. Los Rin, Tauliado dan sa'yo, Los Rin. Yes, Papa. Alin? Hindi ko pa nga nakikita kung anong klase yun. Magkano ba yun? 15K? 18? Wala nang bababa yun. Tingnan mo. Tingnan mo. Los Rentaliado dan sa'yo from DBN Vlogs. Ayan. DBN Vlogs full pack idol. Ubus na ang pera natin dito. Diyos ko. Mga lalas, nandito ko sa ano ngayon. Nandito ko ngayon sa province namin. Galing akong abroad. Last week. Nung June 21. Wala pa akong 1 month. Grabe mga lalas, ang mahal ng bilihin dito. Puro palabas ang pera. Parang ang bigat-bigat sa bulsa. Walang napasok. Puro palabas. Parang ang hirap magbitaw ng pera. Alam nyo yung pinaghirapan mo. Pinaghirapan mong ipunin. Tapos pagdating dito, puro palabas. Walang nadating. Ayan, 7 million in the house. Migalab, shout out. Puro palabas ang pera, Diyos ko. Napakasakit sa bulsa, mga lalabs. Kasi hindi madaling mag-ipon ng pera, lalo na pag nasa abroad ka. Hindi basta-basta pinupulot yung pera sa abroad.
Diyos ko, daming pawis, daming gutom, daming sama ng loob para lang makasahod ka, Diyos ko. Daming trials. Dito sa Pinas, nako, ang bilis ng pera. Kada kimbot, labas pera, Diyos ko. Sir Jim Gaming, ayan, nagbaba ng buy, Sir Jim. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much. Balikan kita kain pa from Johnny Bravo. Ayan. John Agustin Vlogs, nagbaba ng bahay. John Agustin. Debian Vlogs, nagbaba ng bahay. Idol, Miguel Love, shout at musta na. Romel NC TV1, Miguel Love, shout out. Lalabs, thank you. Pulpak sa nakapin from Kapitan. Pinoy tayo, Miguel Love, shout out. Pinoy. Tamsak host, Miguel Love, shout out from Pinoy. Pinoy tayo, Pinoy. Ayan, Pinoy, I will give you jacket, lalabs. Pinoy. Ang bagal naman lumabas. Ayan, Pinoy, meron ka na pong moderator, lalabs. Pinoy tayo. Salamat. May jacket ka na, lalabs. Idol, pwede po maka-albor sa'yo. Baka naman, ano alborin mo? Madam Mary Rose, Miguel Love, shout out. Tamsakdan, Madam Mary Rose. Ayan. Good morning po, Madam Mary Rose. Meron kang premier, Madam Mary Rose. Pinoy tayo, 1. Projection is 906 sa bahay mo from Lustrin. Debe yan, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Madam Mary Rose, meron kang premier, Madam. LS Weekend. Yung aking, Madam Mary Rose, bumagsak yung aking WH. Grabe. 250 lang. Hindi ako nakakapag-live ng maayos. Mary Rose Nation, dan sa'yo tamsak from DBN. Ayan. Ayan, John Agustin, nagbaba ng bahay, June. Lablabin po natin mga lalas, lablabin. Ayan, din ako sa nakapin. Ayan, palablab po, nakapin mga lalas, Mary Rose Nation. Ayan, live streamer po yan. Baby pa, Pinoy tayo. Tingnan natin, kunin ko yung bahay mo, Pinoy tayo. Sige, lablabin po muna natin yung nakapin mga lalas. Pinoy tayo, 1. Ilan na ba yung bahay mo? Pinoy tayo. 39 pa lang. 39 pa lang. Sige, lablabin po muna. Pin kita mamaya-maya. Pinoy tayo, wag ka umalis. Ayan. Pa-Gcash naman po ako dyan, idol, kahit 150 lang or 100 mag-live kasi ako na, kaso wala po kasi kami wifi. At wala ako load, baka naman idol. Wala pa laman yung Gcash ko, lalabs. Romel ngayon. Sano pa akong magpapa-Gcash bukas? Bukas pa ako magkakapera. I don't have cash now. Bukas pa ako, lalabs. Kasi kukuha tayo ng cash sa labas. Bukas pwede kitang bigyan pero ngayon no, I don't have right now money. Ayan. Can you watch mine now? Video now from Donna Bonholar. Ayan. Kapitan Remix Vlog, nagbaba ng bahay, Kapitan. Ayan. DBN, nagbaba ng bahay, DBN. Ayan. Romel, wala akong cash ngayon, Romel. Ayan. DBN din from Sir Jim Gaming. Ayan. Okay, idol, bakas na lang po pwede. Ayan. LB channel dan from John Agustin Vlog. Ayan. Then, Debian Vlogs done for watching from Butter Garlic Shrimp. Ayan. From Mary Rose Nation.
Try mo lalab sa ibang LS lalab, baka bigyan ka, Romel. Magsabi ka doon, ayan. John Agustin Vlog, nagbaba ng bahay. Sa mga gustong magpaganda ng channel nila, gumagawa ako ng customized intro, outro, thumbnail, ayan. From Audio Wolf. Palablab po, from Pinoy Tayo. Ayan, Pinoy Tayo, nagbaba ng bahay, Sir Jem, nagbaba ng bahay, Sir Jem. Donabon, nagbaba ng bahay. Si Donabon, lablabin natin mga lalab. Donabon, ayan. Ironsky Vlog, click this link. Yes, Donabon, I will click. Just connect to everybody so that Donabon, you will take more banana here. Ayan. Kapitan Remix Vlog, full pack idol. Baby pa po. Ayan, lablabin po muna natin yung nakapin. Ipin kita ha. Madam Mary Rose, nasa bahay mo po ako, Madam. Happy LS, happy weekend everybody. Ayan, Madam, nasa bahay mo pa ako, Madam Mary Rose. Dikit ko to sa'yo, Madam. Di pala to nakadikit sa'yo. Ayan. Sige, ipin kita. Wait lang ha. Pinoy. Kuya, bahay mo, kuya. Kuya, bahay mo daw. Yung sabi ni Kapitan Remix. Ayan, Lost rin. Dansa na kapin. Sir Jem, Madam, bukas nyo din po ako bigyan ng tulong. Oh my God. Kuya Pets, Kapitan Remix Vlogs. Ayan. Mike Cooking Channel, Miguel Love, shout out. Sa ngayon, wala tayong pera, mga lalang. Ayan. Mike Cooking, Miguel Love, shout out. Mike Cooking, mabagal kasi yung sa computer lumabas. Sa cellphone, mabilis. Ayan, Madam Mary Rose, ayan, nikik ko sa'yo, Madam. Los Rentalier, ayan, bigyan kita ng jacket, Mike, Cooking. Mabagal yung sa computer, lumabas. Mike Cooking Channel, Miguel Love, shout out host. Ayan. Ricky Boys Vlog, Dan Tusok Dikit from Johnny Bravo. Main po ito, Kapitan baguhan lang po from Kuya Pets. Ayan. Donavon, dan sa bahay mo. Ayan, Mike Cooking Lalab, meron ka ng jackets. Thank you. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. Johnny, ayan, Madam, Mary Rose. Danto sa'yo, Madam, dinikit ko na. Maraming salamat sa pa-jacket host from Mike. Ayan. Mary Rose, dan po from Pinoy Tayo. Ayan. Have a good night. Good night there. Okay, I will check your video, no problem. Donavon. Mike Cooking dan sa bahay mo. Mahal talaga pag namatay, lalo pag wala kang pera. Delma Jennifer Buwanoite. Ayan. Cooking with Sapia, Migalab, shout out Cooking. Hello, host. Ayan. How are you, Lalab? Cooking with Sapia, Migalab, shout out. Kapitan Remix Vlog, nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming, nagbaba ng bahay. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Like Dan from Cooking with Sapia. Ayan. 8 million in the house, Migalab, shout out. Los Retaliado dan dikit from Johnny Bravo. Ayan. Mike Cooking Channel dan sa'yo. Tamsak from DBN. Johnny Bravo nagbaba ng bahay. Delma nagbaba ng bahay. Delma. Ayan.
Migalab, shout out sa inyo. Ayan. Sir Jem, nagbaba ng bahay, Sir Jem. Dan na ako, Kuya Pets. Ayan. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Debel Blas, nagbaba ng bahay. Delma Jennifer, dan sa bahay mo. Ayan. Boyet Salongo Vlog, dan. Kapitan Remix, nagbaba ng bahay. Tamsak, ayan, from Tinig mula sa Silangan. Migalab, shout out. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. Delma Jennifer, nagbaba rin ng bahay, mga lalabs. Delma Jennifer. Sunday must click here. Ayan. From Tinig mula sa Silangan. Baba ka ng bahay mo, ano? Nandito pa ba si DBN? Pagkatapos kay DBN, punta kay Pinoy. DBN, nandito ka pa ba, DBN? Ayan, Los Rindan Sukli from Mike Cooking Channel. Ayan. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Delma. Ayan, Nate Merendas, Miguelab, shout out. Punta tayo kay DBN. Oo, host. Sa computer kasi mababagal yung ano, labas ng ano, mas mabilis sa cellphone. Nga lang ako. Ano ba? Kapitan Dan, ayan from Sir Jem. Ayan, labin po natin DBN, mga lalas. DBN, nakapin. Ikaw sunod, Pinoy tayo, lalas, huwag ka umalis. Ayan. Ayan, palablab pa ako, nakapin, palablab. Ayan, Madam Love Channel po, lablabin po natin, nagbaba ng bahay. Ang bagal lang sa computer, nakakainis. Ito lang cellphone, mabilis. Pinoy tayo, Dan, watching, ano, Ramira Rose Nation, Love Channel, nagbaba po si Madam ng bahay. Ayan. Dilma Jennifer, nagbaba ng bahay. Mike Cooking Channel, Dan po. Ayan, David Dan Pulpak. Mary Rose Nation Pulpak Idol from Kuya Pets. Ayan. Johnny Bravo Official, nagbaba ng bahay. OTW Pinoy from Mike Cooking. Madam Melon, Migalab, shout out, Tam Kish. Ayan, salamat, Madam Melon. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Melon Channel, nagbaba ng bahay. Kapitan, nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab po ako nakapin, DBN. Ayan, DBN, pangalawang dikit ko sa'yo, 67. Kuya Pet, OTW, Migalab, shout out. Ayan. From Mary Rose Nation, Madam. LB Channel, tusok dikit dan. Saan galing da? Oh. Pang 41 Pinoy tayo from Mike Cooking Vlog. Sino ba yung may 50 may 58 subscriber dito kanina? Si Pinoy tayo ba yon? Mike Cooking Channel dan from Pinoy tayo. Ayan, DBN, nasa bahay mo ako lalabs uli, DBN. Ayan, Madam Love Channel po, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Ayan, Mereros Nation Pulpak Idol from Kuya Pets. Johnny Bravo Official, nagbaba ng bahay. OTW Pinoy. Ayan. Tamkish na. Late yung sa ano ko computer. Dito sa cellphone, mabilis. Ayan, Cooking, nagbaba ng bahay. Cooking. Ito na nga lang cellphone magbasa. Ayan, Debian, pangalawang dikit yun sa'yo. Kuya Pets Dan watching sa Friday morning Ampalaya Egg and Pretong Tamban from Mary Rose Nation. Ayan.
May cooking din na po sa'yo from DBN Vlogs. Mag-iwala ng baka suklian ko kayo from DBN. Ayan. Milang channel tusok dikit, human na. Lost rin, nagbaba ng bahay, lost rin. Ayan, lost rin po, nagbaba ng bahay, si lost rin. Lablabin natin si lost rin, mga lalabs. Ayan. May cooking done na po sa'yo from DBN Vlogs. Ayan, Madam Mary Rose po, nagbaba ng bahay. Kailan yung sunod na LS mo, Madam Mary Rose? DB channel dan po from Pinoy tayo. Ayan, 600, ano na siya? 700 na si, DBN. Baba ka ng bahay mo, Pinoy tayo. Ayan, nagbaba pala siya ng bahay, Pinoy tayo. Ayan, DBN, nasa bahay mako uli. Boyet Shilanggo, the vlog, Dan Sukli, sir. From Kapitan, ayan. Kung with sa Pia, Miguel, shout out. Pinoy tayo, dan na po sa'yo from DBN. Magsandal nga tayo sa aking upuan, nakakangalay. Pinoy tayo, mabagal talaga tong sa computer. Ayan, pinapanood ko pa DBN yung mo, yung shrimp. Ayan, maganda talaga sa link na binababa, puntahan pa para sure. Ayan. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalas, DBN. Ayan, Pinoy tayo, Pinoy. Pinoy tayo. Arnaldo Miguelab, shout out, Arnaldo. Salamat po from Pinoy tayo. Ayan. Arnaldo Miguelab, shout out, Arnaldo. Yan na si Arnaldo. Madam, patam sa upcoming premiere from Chronic. Ayan. Madam, Chronic, Miguelab, shout out po, Madam. Nakabalik ka na ng abroad, Madam. Madam Chronic, tamsakan po natin, mga lalas. Ayun yung nakapin, Pinoy tayo po, palablab, mga lalas. Ayan. Salamat, host. Ayan, tamsak na, Madam. Ayan, from Chronic Trends. Sanusoki Sagana Dan, from Mary Rose. Ayan. Tiway Kapitan, from Johnny Bravo. Pinoy tayo, dikit mo yung main channel mo para idikit ko rin yung main ko sa'yo. Yan, kamsakan ko si Madam Chronic. Sana ba yun siya? Arnaldo Dan na po sa'yo from DBN. Ayan. Cooking nagbaba ng bahay. Kapitan nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia Dan. From Pinoy tayo. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out 8 million. My cooking channel, LB channel. 7 thumbs up dating decade sa COC mo from Mike channel. Mike Cooking. Ayan. Pinoy tayo Dan from Arnaldo. Miguel Love, shout out Arnaldo Lalabs. Pa-mention na naman to si Arnaldo. OTW nakapin from Pinoy, Chronic. Madam Chronic.
Arnaldo Durap already done from Mike Cooking. Ko. Mike Cooking channel done from Arnaldo. Cooking with Sepia dan tamsak sa'yo. Ayan from DBN. Mike Cooking channel done from Arnaldo. Arnaldo, are you sure you are connected to everybody? Not only mentioning Arnaldo, please. Maluoy ka. Bawal ang budal. Ayan. Ayan, Mary Rose Nation, nagbaba ng bahay po. Mary Rose Nation. Mike Cooking channel dan from Johnny Bravo. Pinoy tayo dan from Chronic Trends channel. Ayan. 8 million in the house. Migalab, shout out. Ayan, Pinoy tayo, nasa bahay mo ako. Ano ba to? Delicious food made from Alhamdulillah. Ayan. Sorry. Pinoy tayo, nasa bahay mo ako. Ayan, Pinoy tayo. Bahay Johnny Bravo from Mike Cooking. Debian Vlogs done from Arnaldo. Return pasokli. Return na pasokli pa. Ambot. Ayan, Pinoy tayo, nasa bahay mo ako. Pinoy tayo. Ricky H. TV, Migalab, shout out. Morning sa maganda na host dyan. Ayan. Ayan. OTW Johnny from Mike Cooking Channel. Ano tayo, nasa ano ko bahay mo? Pinoy tayo. Ricky, patamsak host. Take over Holy Spirit, Migalab, shout out, take over. Ayan, mabagal sa computer, lumabas na ng cellphone. Patamsak host. Ayan, take over, Migalab, shout out. Bigyan kita ng jacket, take over. Take over and over again to you. Take over, you have no moderator, Migalab, shout out, tamsak. Ayan, ik na sa'yo, ano, Pinoy tayo. $10 million daw, Migalab, shout out. Mayo Spotify, Migalab, shout out. Arnaldo Old, nawala, tinggo lagi. Mayo Spotify, and Duslak. Mabagal man, oy. Ang bagal ng computer ko, sarap ibalibag. Mas mabilis pa sa cellphone tumaas. Ayan, Mayo, may 20, 30, 40, 50. Diyos ko. Ayan, Mayo, meron ka ng jacket. Ayan, 10, 20, 30, 40. Huwag budol, ha. Ricky TV, 719 sa bahay mo. From Los Rin. Take over Holy Spirit TV channel. Miguel Love, shout out. Nagbaba ng bahay. Ayan. Los Rin Talyedo, nagbaba ng bahay. Kapitan, nagbaba ng bahay. DBN. Dan daw si Arnaldo sa'yo. Balikan mo lang, lalabs. Kung gusto mong balikan, balikan mo. Mayo Spotify. Ayan, thank you. Patamsap upcoming premiere. Sige po, madam. Tatamsakan natin yan. Tamsakan ko na ba yan? Dan na kayo nakapin, mga lalas, nakapin. Shit naman ang mobile na to, naghang na naman. Budol si Arnaldo, wala, from DBN. Arnaldo, stop mentioning, only just connect. Oy, budol si Arnaldo, wala. Arnaldo, wag puro mention, Arnaldo, please. Ayan. Take over Holy Spirit, Dan. Na po ba kayo nakapin, mga lalas, nakapin? Bad trip naman tong mobile na to. Ayaw makisama. I-restart ko nga. Mayor Spotify 1050 available.
Ayan, 10 million in the house. Migalab, shout out. Mike Cooking Channel, take over Holy Spirit. Dan sa'yo from Mike. Ayan. Dan na po ba kayo sa nakapin, mga lalas nakapin? Pinoy tayo, dan na kayo kay Pinoy tayo. Punta tayo kay Madam ano. Sana yun si Madam Chronic. Lulo ko na naman tong lintian na to. Budol si Arnaldo, mga lalas, budol. Arnaldo, wag kang budol. Ambot tayo mo dodong ay. Mio Spotify 10. Ayan, Mio. Madam Chronic, inahanap ko yung bahay mo. Wait lang. Dan na kayo nakapin, mga lalas. Dan na po ba sa nakapin? Ayan, patamsak po ako sa nakapin, mga lab. Premier po ni Chronic. Madam Chronic Trends Channel. Ayan. Patamsak po ako, mga lalab. Patamsak. Ayan, patamsak po ako. Nakapin, patamsak. Ayan, 1050 available kay Mio, mga lalabs. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. My Cooking Channel, Dan. Mike Cooking, Dan na sa'yo, Mike Cooking. Bakit di pa rin nagpapalit buang man tong computer na to? Dikit sa'yo, Pinoy tayo. Galing ako sa bahay mo from Ricky. Harang tusok kabayan from Music Official. Ricky, nagbaba ng bahay, Ricky. Ba't di pa rin nagpapalit yung aking ano? Napakabagal talaga ng computer na to. Kapitan Remix Dan from Mio Spotify. Ayan, palablab po ako, nakapin, palablab po. Chronic Trends, patamsak po sa Premiere, patamsak. Kapitan Remix Dan from Mio Spotify. Ayan, open mo. Saldi Boy or Music Official, Dan sa'yo sa nagbilang ng coins. Nalito kang magkano na. Sana all my coins. My Cooking Channel, Dan from Arnaldo. Ayan, palablab po ako, nakapin, palablab. MJ, how are you? Pinoy tayo, dikit Dan from Music Official. Ayan, patamsak po sa nakapin, mga lalab, patamsak. Parang kanina lang yung nagdan bilis. Budulin, mga lalab, hayaan nyo na lang, huwag nyo nang pansinin. Take over Holy Spirit, Dan Pulpak Idol. From Kuya Pets. Dan sa nakapin from Mio Spotify. Ayan, Madam Chronic Trends, dan na po si Mio Spotify. DBN, nagbaba ng bahay, DBN. Dikit sa'yo, Los Rin, galing ako sa bahay mo from Ricky. Take over Holy Spirit, nagbaba ng bahay. Ayan, Ricky, nagbaba ng bahay, Ricky. Mio Spotify, nagbaba ng bahay, Mio.
Ayan, 5 million in the house. Mega love, shout out, 5 million. Ayan, patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalas. $8 million in the house. Mega love, shout out, 8 million. Ayan. Ako guys, di kita nyo magpunta kayo sa LS ko. Marami akong pang-ayuda sa inyo. Ayan. From Mio Spotify. Tamsak dan, madam. Ayan, Madam Mary Rose. Salamat sa patamsak po. Chronic Trends Channel dan sa'yo sa premiere mo from Mike Cooking. Ayan. Music OTW or ano, Saldi Boy dan si Chronic Trends Channel. Los rin nagbaba na nga ano. Naman kabayan. Thanks Mike from Chronic Trends Channel. Ayan, 7 million das. Miguel Love, shout out, 7 million. Pagdating agad sa LS ko, wala nang tumpak-tumpak, ayuda agad. Ayan. From Mio Spotify. At naka-live ka na ba ngayon, Mio? Ayan, Dan sa nakapin from DBN. Unavailable link mo, music. Music, unavailable daw. Ano? Saldi Boy. Di na ako nagbabakas, guys, ha? Ayan. Magbakas ka. Ayan, nagpaparamdam na naman yung buang kong computer. Mayo Spotify. Mary Rose Nasyo nagbaba ng bahay. Bicula ng Oragon. Palablab din ako mga lalabs. Ayan, Ricky STV full pack from Kuya Pets TV. 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out. Madam Mary Rose, tamsak dan Madam Late yung sa computer ko lumabas. Mas mabilis ito sa ano. Ayan, Mary Rose Nasyo nagbaba ng bahay. Ricky XTV full pack from Kuya Pets. Bicula ng Oragon dan sa'yo, tamsak from DBN. Lalab, salamat, salamat. Mga lalabs yung mga binababa po ni Netbot, huwag naman pong kalimutan kahit tamsak lang. Ayan. Maraming salamat, maraming salamat. Ayan, music, nagbaba ng kanyang brief. Late yung sa computer, late. DBN, nagbaba ng bahay, DBN. DBN OTW from Chronic. Ayan. Di na ako nagbabakas, guys, ha, from Mio. Ano na naman yun? Bakit namatay? Diyos ko, kinabahan na naman si host. Kala ko nawala na naman ng kuryente. Lagi na lang. Nawawala ng. Ayan, Miguel Love, shout out pala sa Kasureco Tres. Always no electricity. Why like this? Di nyo chinecheck kung walang kuryente yung nyo, lugar. Kaasar. Last night, whole night, walang kuryente, whole day, walang kuryente. Paano naman yung mga business niyan mag-asensyo? Mag-asensyo kung walang laging kuryente, Diyos ko. Ayan, kasi Rocket Res. Nag-love shout out. Debe yan, dikit dan. Sa hipon mo, kaasar kagabi kaya, panay-pay-pay ako magdamag. Walang kuryente, oy. Mag-live sana ako kagabi, kaso lang, kabubukas ko lang, bigla na lang nag-shutdown. Sino ba namang di maaasar? Tapos wala malang pakialam, di malang inaayos, umaga na, tanghali na. Hindi malang chinecheck kung may, may kuryente na yung lugar nila. Ayan, music bahay mo from Chronic. Lagi na lang walang kuryente. Lagi na lang walang kuryente. Ayan, kasi Rocotres, Miguel Love, shout out.
Mega love shout out dito sa Bicol. Kasiro wawawa. Ano ba yan? Kasureko 3. Debe yan dikit dan sa hipon mo from music. Music bahay mo daw. Ayan. 10 million daw. Mega love shout out. Ang gigigil ako eh. Hindi ako nakatulog kagabi mga lalabs at ang init. Doon na nga ako natulog sa lapag para ma-feel ko yung lamig ng sahig. Sabay paypay. Ayan. Ayan, live stream 8 p.m. Pinas time, free banana sa bago. Kahit dito, madam, pawala-wala ang kunti. Kaya nga, madam, chronic, nakaka-boyset. Yung gusto kong mag-live, gusto kong mang banana, hindi ko magawa. Napakainit, para kang binabarbecue, Diyos ko. May lamok pa. Panay paypay kagabi. Hindi talaga ako makatulog. Wala talaga nagsukli sa akin from Mayo Spotify. Hintayin mo lang, Mayo. Magbakas ka kasi, Mayo. Paano ka nila susuklian? Sabi mo kasi hindi ka nagbabakas. Yung iba kasi, Mayo, nagdidepende pag may bakas, nagsusukli. Panay shout out ka, walang bakas, paano ka nila masusuklian? Magbakas ka, walang kuryente, wala. Kantahin mo. Lagi na lang walang kuryente, Sureko 3. Wala. Lagi walang kuryente, Diyos ko. Mga nalas, pag pumatak na yung mga 5:30 ng hapon, asahan mong nanganganib na naman ang kuryente. Diyos ko, Panginoon ko. Kaya nga, Miguel Love shout out sa Sureko 3. Alam nyo bang tanghali na kanina wala pa rin kuryente? Dumating ang kuryente is 7:30 a.m. Ayan. Kung hindi pa inayos ng tatay ko yung doon sa dulo, dapat kasuri ko yung nag-aayos niyan eh. Sana wala pang kuryente. Pangit pa naman yung walang wifi. Maghapon ka sa bahay na walang kuryente, walang wifi. Anong mangyayari sa buhay mo? Pag walang wifi, walang life. Diyos ko, nakakaboring. Nasa probinsya ka na, wala pang wifi. Los rin, ayudahan kita ha. From Mayo Spotify. Diyos ko, wifi is life. Paano ka mabuhay pag walang wifi, mga lalabs? Malungkot na nga yung buhay mo, wala pang wifi. Diyos ko. Ayan. OTW, tinlos rin sa bahay mo. Lost rin OTW from Chronic Trends. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Mayo, magbakas ka sa mga dinindikitan mo po from Music Official. Kaya nga, Mayo, magbakas ka, lalabs. Kung gusto mong masuklian. Kasi yung iba naman, shout out ka ng shout out, wala kang bakas, paano ka masusuklian? Ayan. Kasi wala pa love life, wala na ng wifi, wala pang love life. Diyos ko, anong mangyayari sa buhay mo? Ay! Kaya nga kanina ginawa ko, mga nalas, paggising ko, walang wifi, ay naglakad-lakad ako doon, papunta doon sa dulo, para makalimutan ko na walang wifi. Pero naboring na ako, bumalik na ako sa bahay. Alhamdulillah, may wifi na. Pag walang wifi, boring ang life. Anong gagawin natin sa buhay na to kung walang wifi, oy? Baba ka ng bahay mo, Mio. Puntahan kita from Ricky. Ayan. Pag nagdikit sa akin, double dikit ko from Mio Spotify. Ano ba to, Mio? Ano ba to? Main channel mo ba yan? Ayan. Sa bakas kasi tumitingin pagdating dito sa mga isdaan, mga idol. Salamat. Ayan. Yung iba kasi nagdidikit ninja. Panay shout out, ninja naman dinikit. Gusto balikan agad. Ayan. Quinto, Mega Love shout out. Harang complete Mega Love shout out from Quinto. Ayan. 8 million in the house, Mega Love shout out. Dikit nyo rin, mga lalabs, yung main nyo. Tapos dikitan nyo rin ng ninja kasi sinong manonood sa ninja? Ibakas nyo para suklian kayo. Ayan. Ayan, 9 million in the house, Mega Love shout out. Ayan, patamsak pa nakapin. Madam Dals, etc. by Risa Gar, tamsak sis host. Good morning, good evening from Canada. Ayan. Madam Dals, Mega Love shout out. Good evening from Canada. Ayan. From Dals, etc. Risa Gar.
Ayan, Kapitan Remix, nagbaba ng bahay. Chronic Trends, lablabin natin na kapin. Ayan. Oo, wala mapapanood sa Ninja Charot. Dikit nyo yung main channel nyo kasi sinong manonood? Wala. Pag Ninja. Ayan. Saan na kayo ngayon, sis host? Lalabs, nasa ano ko ngayon, Bicol. Nasa Camsur, nasa Philippines. Ayan. Nasa Pinas po tayo ngayon, Madam, Risa Gar. Nasa Pinas tayo ngayon, nagre-relax. Ayan, 12 million in the house. Mega love, shout outs. Salamat naman sa Panginoon at nakikisama yung ating connection. Kain guys. Walay pake. Ayan, may nagngaw-ngaw sa labas. Walay pake. Kagigil kayo. Puro kayo burn out. Boysit kayo. Boysit kayo. Laya kayong walang kuryente. Ang bilis nyong maningil ng kuryente, yung pagbayaran, pag hindi nyo inaayos yung kuryente nyo, mga boysit kayo. Malapit na ulit mabitay, madam, bilang na araw. Ayan, dals, etc. by Risa Gar. Baka marinig ako ng kasureko. Yung channel natin. Panay sila burn out, mga boysit sila. Dals, etc. by Risa Gar. Panay burnout tapos lakas, ang bilis makasingil ng pagbayaran sa kuryente. Suhada. Nakakagalit sila, mga buwang sila. Ayan, Miyo, bahay mo, Miyo. Pagbayaran mabilis, pag mag-ayos ng kuryente, pag nag-burnout, wala, ang bagal nila, mga lintian sila. Ay, Chronic Trends channel watching you now from Takeover Holy Spirit. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love, shout out. Nakakagigil kasi mga lalas kagabi, panay-paypay ako, walang kuryente. Napakainit. Sa probinsya pa naman, Diyos ko, naghahanap ka ng masuksukan mong malamig. Kahit saang area mainit. Ayan, 5 million in the house. Mega love, shout out. Take over Holy Spirit o TW Harang host from Dals, Saldiboy. Ayan, ambot na naman, nag-ikot-ikot na naman, ikot-ikot na to. Saldiboy Fishing Vlogs. Ayan, natawa tuloy si Saldiboy. Nakakagalit. Risa Garden sa'yo. Ayan, Cyril Chloe. Mega love, shout out. Tamsak. Cyril Chloe once again. Mega love, shout out. Lalab Cyril Chloe. Ayan. Cyril, bigyan kita ng jacket. Lalabs, wait lang. Mabagal yung ating computer. Ang bagal lumabas. Ayan, Chloe. Cyril Chloe Lalab. Mega love, shout out. May jacket ka na. Harang complete. Mega love, shout out. Lakwat Serong Batugan. Tamsak host. Kabayan, tulungan mo naman ako sa Google Pin ko. Saldiboy, kailangan mo munang maka $10 bago ka mag-apply niyan. Magkano na ba yung $10 mo? Mag-realize ka ba bukas? Saldiboy, ambot ka dudong oy. Saldiboy, ilan na ba yung revenue mo? Chronic Trends channel, Tamsak, Kalimbang at Dikit. Naku sir, dito may bakas dito, pasilip din. Ayan. My cooking channel watching now. Cyril Chloe, ayan, Dance etc. by Risa Garden from My Cooking Channel. Lakwat Serong Batugan, nagbaba ng bahay, lablabin mga lalabs, lablabin. Sa computer, mabagal ang labas. Wala pa nga, sabi mo ikaw ang pag-asa ko. Ayan. Wala pa tayong pera, Saldiboy. Inshallah tomorrow. Maghanap tayo ng pera at paliparan kita dyan ng 1 peso. Ayan, wala pang laman yung Gcash ko, lalab inshallah tomorrow. Papalagyan natin yung laman. Hindi ko pa kasi alam paano gamitin ang Gcash, bago lang. Ayan.
Cyril Chloe, nagbaba ng bahay, tamsak, dikit, iwan lang ng bakas, suklian ko agad from Cyril Chloe. Take over dan from Chronic. Gab Kapilan, Migalab, shout out. Cyril Chloe dan from Arnaldo, ayan. Cyril Chloe, iwan lang ng bakas. Saldi Boy, Mary Rose Nation watching you now. Ricky, nagbaba ng bahay. Thank you, Chronic Trends Channel, di kita nakita from Dolls. Ayan. Dolls, etc. dan pulpak from Kuya Pets. Salamat, take over Holy Spirit. Thanks, Risa Gar. Thank you, love you from Chronic Trends. Ayan, 8 million in the house. Mega love, shout out. 8 million. Thank you so much, 8 million. $5 kulang ko, kabayan. Kailangan mong mag-live ng mag-live, Saldi Boy. Chronic Trends Channel, dan na dikit na bakas pa. Ayan. $5 na lang yung kulang mo. Pag naka $10 ka na, pwede ka nang mag-apply ng Google Pin mo, Saldi Boy. Huwag kang mawala ng pag-asa habang may buhay, may pag-asa. Try and try. Meron ngang kasabihan, try and try until succeed. Ayan, Shider, Tyler, TV Dan, Tamsak Idol, bagong dikit. Baka naman, pwedeng pa-support. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Migalab, shout out. 11 million. Ayan, thank you so much sa 11 million there. Thank you. Ayan, mabagal sa ko ba. Ayan, meron ka ng moderator, Sider Tyler TV. Main channel mo ba to, Sider Tyler? Ayan. Ayan, Siler, nasa bahay mo ako. Ayan, sukli agad. Dikit agad, different design. Copilati Arts, never see ever, only in the Philippines. Ayan. Ayan, sukli na sa'yo, Shider. Shider Lalabs, I already connected to your channel. Ayan, thanks, Rizal. Nabuang na si Hos, oy. Ayan, Shider Tyler T. Bilalab, Migalab, shout out. Meron ka ng jacket na suklian na kita. Ayan. Lakwat Serong Batugan, Migalab, shout out, nagbaba ng bahay. Ayan. Tamsak, dikit, iwan lang ng bakas, suklian ko agad from Cyril Chloe. Music Official watching you now from Takeover Holy Spirit. Ayan. Takeover dan si Arnaldo. Pabalikan na lang. Ayan. Chronic Trends Channel. Dan na rin ako sa'yo, idol. Thank you so much. Lakwat Serong Kamote Dan from Mike Cooking. Ayan. Lakwat Serong Kamote Dan si Mike. Si Mike Dan sa'yo, lalab. Salamat. Maraming salamat. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Migalab, shout out. 6 million, thank you so much. Lakwat Serong Batugan Dan Pulpak, pasukli na lang from Cyril Chloe. Ayan. Ayan, iwan lang ng bakas from Cyril Chloe, mga lalabs. Inom tayo ng General Water. Ayan, 5 million in the house. Migalab, shout out. My Cooking Channel Dan dikit na bakas pa from Takeover Holy Spirit. Ayan. Chronic Trends, lablabin po natin ang premier na kapien. Ayan. Arnaldo dikit Dan from Saldi Boy Fishing Vlog. Tamsak dikit, iwala ng bakas, suklian agad from Cyril Chloe. General Water. Los rin giatay, nalagas ka, giatay. From Mayo Spotify. Ayan. Mary Rose Nation Dan na, bakas na, dikit pa, from Takeover Holy Spirit. Ayan. Takeover Holy Spirit, lalabs. Ang laki pala ng bahay ni Takeover Holy Spirit, dating dikit. Ang laki ng kanyang pamamahay, mga lalab, mapapasana all ka na lang. Giatay mandudong, ayan. Giatay, mga giatay. Ayan, 7 million in the house. Migalab, shout out. Mga lalas, huwag yung kalimutang tamsakan si host. Tamsak lang, sapat na. Ayan, maraming salamat sa patamsak.
Ayan, 10 million in the house. Mega love, shout out, 10 million. My cooking channel, noted com. Po kayo, thank you. Full pack sukli, mamaya lang po. From dolls, etc. Okay, fine, whatever. Ayan. Tamsak, dikit iwan lang ng bakas from Cyril Chloe. Audio wall customer ko sila Boy Tapang. Vlog official travel vlog. Ana Ponce Ron away tita. Ayan. Michael Kasandok and Erwin Noy Alan TV, JL Valencia at marami pang iba. I love you from Cebu. Ayan. Islandsky Vlog. Long time dikit ako sa'yo. Yes, Lalab. Take over. Dati man tayong lalabs. Kulang na lang idikit ko yung puso ko sa'yo. Nakadikit na ako sa'yo, Holy Spirit Lalabs. Music official dan dikit. Ulitin ko tingin ko Lalabs ha. Ayan, Holy Spirit, matagal na tayo puso na natin yung hindi nakadikit. Who I am no one knows. Ayan, thank you. Ayan, magbakas ako lalas, but Holy Spirit long time ago. Matagal na tayong dikit lalat, puso na lang yung hindi nakadikit ni host. Chronic Trends. Ayan, Madam Chronic. Dan daw sa'yo si Arnaldo. Ayan, Mio Spotify, my 10, 2030. Mio, ex na ba tayo lalabs? Oy, Mio. Tingnan ko nga. Mio, baba, ano ba to? Main channel mo ba to, Mio? Si Spotify, hindi mo to main channel eh. Ayan, Mio. Cyril Chloe Dan. Deben Vlog watching now and from Takeover Holy Spirit. Ayan. Pasilip Diyosa ng Tikaw from Music Official. Kuya Pits, noted ko po kayo Pulpak Sukli mamaya po. Thank you so much. Ayan, 9 million in the house. Miguelab, shout out. Dals etc. Rizagar, nagbaba ng bahay. Ayan. 9 million in the house. Miguelab, shout out. Kuya, bahay mo kuya from Saldi Boy. Ayan, Bicolanang Oragon, nagbaba ng bahay. Bicolanang Oragon. Bicolanang Oragon. Saldi Boy Fishing Vlog. Dan return pasukli. Ayan, dan return Saldi Boy. Si Arnaldo, pacheck na lang. Arnaldo, Saldi Boy kung talaga, totoong nagdikit. Totoo ba to si Arnaldo? Alam nyo ba mga lalab, si Arnaldo, si isang pastor. Isa siyang naglilingkod sa Panginoon. Pero isa siyang budol. Ayan. Sa gabi't araw, ikaw ang lagi ko sa tuwina ay natatanaw. Ayan na all, pastor. Daratik, Migalab, shout out. Meron ka na lalab, brief. May brief ka na, may brief. Ayan, salamat. Ayan, masyadong late naman yung aking dyan. Ayan, si Pastor Arnaldo. Chronic Trends, love you. Ayan, Kapitan Remix Vlog. Dan. Ayan, maya po ang bakas iwan. Ayan. Reds para Dirts, Dan. From Kapitan. Kanina pa ako dyan, tapos sayaan mo, wala namang bakas, dinikitan. Kidlatan ka sana. No. Saldi Boy, alam mo bang yan? Pastor yan. Chronic Trends, love you. Ayan, lablabin natin si Madam Chronic. Yan si Madam? Maraming ayuda, maraming tao sa LS niya. Dals et cetera, Rezagar, bahay mo. Ayan, magkasunod lang po kayo, Kapitan Lalabs. Ito si Kapitan eh. Nag-burnout dito kagabi, wala man lang pakialam. Hindi man lang chinecheck yung barangay niya, wala palang kuryente. DBN Vlogs, Dan Bakas, dikit na from Takeover Holy Spirit. Ayan. Dals et cetera by Rizagar, dating dikit na from Kapitan. Islandsky Vlog, ha. Si Kapitan panay, upo-upo lang to sa office niya. Hindi man lang nag-check sa barangay, wala pala kaming kuryente. Hambot to si Kapitan, oy.
palaki-laki lang ng itlog, ayan. Ayan, Migalab shoutout sa kapitan. Baka marinig 'to ni kapitan, puntahan ako dito sa bahay, putulin yung internet ko 'no. Ayan, okey lang yan kapitan basta ikaw magbayad ng every month, ayan. Kapitan Remix Vlog dance ML mo from the Radtech, ayan. Dami ko na ayuda diyan, hindi naman didikit diyan. Yan bang pastor ng Budol, pastor, ayan. Yes, ano Saldi boy, pastor yan, don't say anything. Alam ka mo po, pinanood pa rin kita for support po, Kapitan Remix Vlog, ayan. Daradik, salamat. Kapitan Remix Vlog, Dan Pulpak, pasukli na lang from Cyril Cluey, ayan, mga lalabs. 7 million in the house, Mega Love, shout out, 7 million. Dati Tirari Sagar, salamat Lods, from Kapitan, ayan. Kapitan Mega Love, shout out sa'yo, Kapitan. Daradik Dan sa'yo, from Chronic Trends. Mga lalabs yung nakapin. Lakwat sirong batugan pulpak sa bahay mo. From lakwat sirong kamote. Ayan. Ayan, tamsak lang, dikit iwan ang bakas. From Cyril Cluey, Kapitan. Ayan, nagbaba ng bahay, Kapitan. Palablab mga lalabs yung nakapin. Ayan. Ay, Madam Chronic, nasa bahay mo ako. Kailan ba to? July 10, alas 10 pa mamaya. Oh, bakit tayo nag-loading? Anong meron? Ang pastor tapat sa Panginoon, kabayan. Tapat naman siya, lalabs. Di lang siya tapat sa'yo. ay. Chronic Trends Channel Suklidan from the Radtech. Ayan. Chronic. Ayan, Madam Chronic dan si Arnaldo. Arnaldo, how many times you are mentioning to Madam Chronic? Ayan. Ka-native YTC Tamsak. Ayan. Ka-native YTC nagbaba ng bahay. Ayan. Si Arnaldo, siguro Arnaldo, did you take your breakfast or no? Maybe you didn't take your breakfast. Please drink a coffee so that your what? Hindi ko na alam sasabihin ko. Para yung presence of mind mo mabuhay. Oh my God, Arnaldo. Natawa ko sa hindi tapat sa'yo. Saldi boy, ayan. Tamsak dikit, iwan lang ng bakas, suklian ko kaagad. Ayan. Natawa tuloy si Madam Chronic. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Miguelab, shout out. Ayan, nawala tuloy si Arnaldo. Si Arnaldo nag-CR lang yun. Babalik yun after few minutes. Ayan. Cyril Chloe, full watch ang drawing nyo, full pack iwan, may bakas po. Pasukli na lang po from Dals. Ayan. Ka-native lalab, Migalab, shout out. Dals OTW from Cyril. Ayan, love you from Chronic Trends. Mga lalas, lablabin po natin yung nakapin. Cyril Chloe Dan sa drawing mo from the Radtech. Ayan. Bicula ng Oragon nagbaba ng bahay. Cyril Chloe Kapitan Remix Vlog ka native Dan from Luisa Manzano. Oh, sino si Luisa? Kapapasok lang Dan na. Alam na des, game watcher. Magkamag-anak sila mga lalads. Luisa OTW, magkamag-anak sila ni ano. Kapitan Remix Dan si Luisa. Ayan. Magkamag-anak sila ni Arnaldo. Ayan. Arnaldo umalis na wala kasing pumapansin. Ayan. Cyril Chloe, thank you. Ang bilis, Luisa from Chronic Trends. Ayan. Luisa, I already connected 1 year ago. Until now, you didn't check if I connected to you. Ayan. Guys, iwala ng bakas from tinig mula sa silangan. Ayan. Bak lang kay tinig mga lalabs. Cyril Chloe, pulpak pasukli na lang from Kuya Pets TV. Ayan. Kapitan Remix, Black Native, YTC, Dals, Resagar, Cyril Chloe, Dan si Luisa Manzano. Ayan. Luisa Manzano, ganahan ka ipabarang. Ipabarang mo gyud. Oy, ambot. Oy. Mga budol, ambot. Ayan. Luisa Manzano, thank you. I will see you in your comment. Paul Watts, ayan.
Dahil sa nagbaba ng bahay, dolls. Daming budol talaga ngayon sa YT kaya wala na sa dagat. Ay, ambot. Maraming budol, ambot. Nabubuhay sa budol. Ayan. Budol pa more. Ayan. Pag walang budol, walang YT. Kasama yan mga lalabs. Kahit saan may budol. Ayan. Kahit nga yung mga jowa nyo, binubudol kayo eh. Ayan, bakit tayo na loading, anong meron? Ayan, dance etc. by Risa Gardan to you. Hindi pwedeng mag-loading mga lalas. Nagpaparamdam na naman tong kuryente na to, oy. Hindi pwedeng ganito. Ngayon lang tayo nagkaganito. Ayan. Tamsak po from Can Native YTC. Ayan, Saldi Boy. Nakapindan from Can Native. Mga lalabs yung mga binababa po ni Nightboot. Maluoy naman mga lalabs. Oy, ayan. Can Native nagbaba ng bahay. Can Native. Ano yung nangangamoy? Asim-asim. What the smell? Smell like boiling vinegar. Can Native nagbaba ng bahay. Can Native. Loisa Manzano dating dikit na from Kuya Pets TV. Ayan, 5 million in the house. Mega love, shout out. Luisa Manzano, dating dikit na, Luisa. Ayan. Luisa Lalab, game watcher, kindly return to Kuya Pets TV. Not only mentioning Lalab, just connect. How you will, how will you be? How will you grow your channel if you are not connected, only mentioning? Not like that. Game watcher, ayan. 3 million in the house, Mega love, shout out. Can Native, dating dikit, Can Native. Ayan, Can Native lalab, dating dikit si Madam Chronic. Pabalikan na lang lalabs, maraming salamat. Ayan. Ayan, palablab din po ako, Bicula ng Uragon. Ayan, nagbaba ng bahay. Can Native YTC, paayuda idol, Bekene men. Ayan, si Can Native, malaki yung kanyang bahay. Sana all. Ayan, 5 million in the house. Mega love, shout out. 5 million, thank you so much everyone. Ayan. Ayan ka native. Madam Chronic, love you Madam Chronic. Ayan. Palablab po ako sa nakapin mga lalabs, nakapin. Ayan, Brochito Channel, binababa po ni Nightbot. Ayan. Palablab naman ako mga lalabs sa aking mga members. Oragon Tamsak, dating dikit from Saudi Boy. Ayan, Saldi Boy Lalab, Migalab, shout out. Thank you so much sa iyong patamsak. Ayan, napakabait mo naman. Saldi Boy. Tingnan mo, umalis na si Budol. Wala kasing pumapansin sa kanya. Daradtik noted. Thank you. I will return the favor. Ayan. Full package later. Will watch 2 video from Dolls, etc. by Risagar. Ayan. Ayan, 4 million in the house. Mega love, shout out. Lablabin, mga lalas, lablabin. Ayan, wag kalimutang tamsakan si Us mga lalab. Tamsak lang, sapat na. Ayan. Ayan, Ping Vlog nawawala. Ping Vlog nagba ng bahay. Para ikaw lang hindi mabait sa akin.